Magandang gabi po mga ka-tiktokers ko dyan. Hello po, nandito po ako sa kusina para magluto ng hapunan. Ang lulutuin ko po ngayon ay baka na boneless. Simpleng luto lang, gisa-gisa lang. Lutong Bisaya. Ngayon hihiwain ko po ng maliit para tipid-tipid kasi wala tayong income ngayon. Ito po. Ito po siya. Lutong Bisaya po to. Yan po. Ito po siya. Yan. Yun ang boneless dito. Yan. Ito po ay 14 dirham. Pwede mo lutuin to tatlo. Lulutuin mo to ng marami-rami din. Ito. 3 beses mo to ulamin sa isang araw. Ito po siya. Patapos na po ako sa paghihiwa. Ito na po siya. Tapusin lang po natin. Tapos konting gisa. Ulam na. Ito siya. Yan. Pagkatapos igigisa natin na to. Tapos mamaya ipakita ko sa inyo yung finished product. Sobrang init sa kusina. Pawis na pawis ako. Kaya nakakawalang gana magluto sa panahon ngayon sa sobrang init. Masarap lang dito sa kusina namin kung taglamig. Kasi masarap magluto. Kung tag-init, lahat basa. Katawan mo. Ito na siya. Lapit na po ako matatapos mga tiktokers ko dyan. Last na po, patatapos namin ito. Yan, tapos na. Init, sobrang init. Ang ingredients po natin is ang magic sarap, bitsen, pamintang buo, salt, mantika, saka toyo. Mamaya po mga ka-tiktokers, ipapakita ko sa inyo ang finished product po. Babay muna. Hindi na pagluluto. Una, mantika muna tayo. Ang palay, may tubig pa pala. Yan. Sobrang init kasi dito. Walang aircon. Tapos sibuyas. Kahit hindi naman may pamantika, pwede nyo nilagay yung sibuyas. Kung nagmamadali kayo para makakain. Tapos konting gisa. Ito po yung adobong baka na hindi mo ito sasagot ng Bisaya. Pwede na to. Tapos sa dito kayo sa kusina naman kailangan bidala kayo lagi dito para kontinuous. Tapos sunod dito, baka. Kasi nakabuking ako ngayon, nakakalilaw baka. Pero ibang booking yun ha. Kasi mag-isip na ng klaseng booking. Basta kumita lang.
Bisit. Itutok mo. Yan. O yung baka na pinaguran mo kanina. Ilong ko lang kayo. Kailangan kasi kung magluto kayo, kailangan may kasamang tawa, saka pagmamahal, saka kapwa. Wala kayo pagmamahal sa kapwa. Siba mo masirain sila. Lagi lang kayo mag-aaway. Kailangan pagmamahal ka lang sa baka. Kasi masarap to kasi pinagurang ko ito. Ilang hapos ang ginagamit ko. Para lang ako makabili ng baka. Bye-bye po. Bye-bye. God bless. Bye-bye. Mga ka-tiktokers ko yan, ito po yung finished product na niloto ko. Yan. Adobong baka na boneless. Lutong Bisaya. Ito po siya. Yan. Yan po siya. Sana mga ka-tiktokers ko, supportahan yung vlog ko. Maraming salamat po. Bye-bye po. Good night. God bless po.